Kamusta mga katropa, ano? Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng alarm sa MIUI 125, ano? So, dalawang klase ang MIUI 125 mga tropa, no? Yung isa, hindi na ginagamitan ng relay. Yung isa, ginagamitan ng relay, no? Yung ginagamitan ng relay ay yung mga modelong MIUI 125, ano? So, paano natin malalaman kung gagamit tayo ng relay o hindi na? Okay? So, ituturo ko rin sa inyo yun para malalaman natin kung kailangan ba natin ng relay o hindi na sa ating motor. Okay mga tropa, sana may matutunan kayo at umpisahan natin ang ating pagwawiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, no? Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng alarm sa MIUI 125, ano? Ang ikakabit natin ay ito, two-way alarm, no? Two-way alarm ikakabit natin. So ito. Yung kanyang brand ay Motaro, no? So ibang brand din siya. Brand lang yun iba nila dito mga katropa, pero same pa rin yung function ng alarm. Okay, so unang gagawin natin mga katropa, pag magkakabit tayo ng alarm dito sa MIUI 125, tanggalin natin yung kaha dito, ano? Diyan lang tayo magkakabit ng alarm. Hindi na tayo magtatanggal ng kaha doon sa harapan, ano? Dito lang tayo magtatanggal ng kaha sa likod, no? Dito lang tayo kakabit. So, ito na mga katropa ang ating alarm, no? Ay, yung alarm tuloy. Yung motor, natanggalan natin yung kaha, no? Okay, so bago tayo magsimula magkabit ng alarm mga katropa, hanapin nyo to. Itong sakit ng starter relay, no? Yung trigger ng relay natin, no? Ito, hanapin nyo to mga katropa. Para malalaman natin kung kailangan nating gamitan ng relay o hindi na yung ating motor, ano? Kung gagamit pa ba tayo o hindi na, ano? So, ayan, hanapin niyo itong sakit na to, yung blue na merong lining na white, no? Tapos kailangan natin ng tester, no? Test light, no? So, ano gagawin natin, no? Yung clip ng test light natin, mga katropa, ilagay natin dito sa positive, ano? Okay, dyan natin siya ilalagay sa positive. I-clip natin dyan. Ayaw. O, ayan. Okay, so nilagay na natin sa positive yung ating clip, ano? Susunod na gagawin natin ay i-on natin yung motor. Isusin natin. Okay, no? Ayan, nasusi na. Tapos yung clip natin andyan sa positive, kung nakita nyo. Positive ba nga tropa? Sa positive. Tapos, itong blue na mayroong lining na white, no? Ayan. Itutusok nyo yung tester natin dyan, no? Itutusok nyo. Okay? So, pag tinusok nyo at umandar yung motor, ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng relay. Pero pag hindi siya umandar, kailangan mo siya ng relay, no? Parang ganito. Okay? So, ibig sabihin, umandar siya. Itong MIUI 125 na to, hindi na natin kailangan ng relay kasi umandar siya, no? Pero pag tinusok mo yung motor mo at hindi umandar, kailangan mo siya ng lagyan ng relay, no? So, sa susunod na tutorial ko, ituturo ko naman sa inyo kung paano magkabit ng alarm sa MIUI 125 na mayroong relay. Okay? So, sa ngayon, ang ikakabit nating alarm ay walang relay, no? So, ito yung ating wire mga katropa, no? I-organize natin, ano? Itong kabilang, ano, andito yung negative tsaka positive, ano? Yung red tsaka black na wire, no? Tanggalin mo natin itong clip natin. Okay? Okay. Tapos, sa dito naman, okay, andyan yung gray tsaka yung dalawang dilaw, ano? So, ganyan yung siya i-organize. Okay? Tapos dito naman sa kabilang side, yung kulay orange na wire tsaka yung blue na wire. Okay? So, itong pagkakabit natin ng alarm mga katropa, hindi na tayo gagamit ng relay, ano? So, next time, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng alarm sa MIUI 125
na mayroong relay. Okay mga katropa? So ito yung mga wire natin mga katropa, yung wire natin, no? May butas siya dito. Diyan mo lahat ilagay yung wire. Pasok mo lahat diyan. Ang iiwan nyo lang yung red tsaka black kasi ilalagay sa battery yung red black yan, no? So yung the rest ilagay mo na diyan sa butas. Kasi yung balas ng alarm dito natin ilalagay sa loob ng U-box para sakaling magpaka-wash kayo, hindi siya mababasa, ano? Okay, so ito iwan mo lang to sa loob kasi sa battery natin ilalagay yan, no? Tapos yung ibang wire diretso na sa labas, ano? Yan nga sinabi ko, mapoprotektahan mo yung balas ng alarm mo pag dito mo nilagay sa U-box, no? Kahit magpaka-wash ka, hindi siya mababasa, ano? Hindi agad siya masisira. So ito yung ating ano, yung balas, no? Kukunin ko muna ito. Diyan natin siya ilalagay, no? Ididikit mo siya diyan. Tapos okay lang siya na mapatungan siya ng mga gamit mo, no? Hindi naman siya masisira. Kahit madaganan siya, okay lang, walang problema, no? So ang iingatan lang natin ay yung mabasa, no? Tapos itong ano, itong speaker niya, no? Yung socket sa ilalim mo ipadaan sa ilalim. Ipalusot mo sa ilalim, no? Para yung speaker sa labas. So, ito na mga katropa yung ating mga wire na pinalutot sa butas, ano? So, meron tayong yellow, tsaka meron tayong gray, ano? So, unahin muna natin tong yellow, tsaka yung gray. Okay? So, ikabit muna natin siya. So, hanapin nyo yung socket ng taillight natin, ano? Sa socket ng taillight natin, andyan yung wire ng signal light, no? So, babalatan muna natin mga katropa. Tanggalin muna natin yung balat niya. So, ipasa muna natin tong camera. Okay? Okay. So, balatan nyo lang siya, no? Yung gamit ng slicer nyo o blade, no? Kung may slicer kayong ganito sa ginagamit ko, mas madali, no? O kaya kung wala, blade cutter naman, no? Pero dadahan lang kayo, baka maano nyo yung mga wire, maputol siya. Okay. So, ito. Ito mga katropa, itong dalawang dilaw sa signal light to, no? Yung dalawang dilaw. Yung unang dilaw mga katropa, unang yellow wire ng alarm, ilalagay natin siya sa dark brown, ano? Ayan. Sa dark brown ng motor, ano? Ayan yung signal light mga katropa, ha? Signal light yan, no? Dark brown ng motor. Yung unang dilaw, no? I-focus muna natin. Sige, sige lang. Para makita niyo yung kulay. Medyo matagal mag-focus yung Vivo mga katropa, no? Sayang. Ito pa yung nabili ko. Ano kaya magandang cellphone mga katropa? Yung pwedeng malinaw-linaw para mag-gets naman natin yung kulay, no? So ito. Yung unang yellow wire ng alarm, ilalagay sa dark brown, ano? Dark brown siya natin ilagay. Okay, so unang yellow wire sa dark brown. Ayan yung signal light ng, saan ba siya? Signal light ng kaliwa. Saan ba? Ay kanan ata. Basta signal light siya. Hindi ko na ma-recognize. Okay, so unang dilaw dito natin ilagay sa dark brown ng motor, ano? Ay dark brown ng wire, no? Ayan, no? Okay, yung dark brown na wire ng motor, okay? Tapos yung pangalawang dilaw, yung last na yellow wire natin ng alarm, no? Yung last yellow wire natin, no? Dito natin siya ilagay sa dark green, ano? Okay, ayan naman yung signal light din yan ng kaliwa tayong kaliwa. Basta dyan ilagay yan, signal light yan. Okay, no? Yung panghuling yellow wire natin, ilalagay natin siya sa dark green, ano? Ayan yung signal light din. Okay, so silyado muna natin. Okay, so ayan yun, dark brown tsaka dark green, ano? Tapos isilyado na natin, para hindi siya mag-grounded o hindi mabasa. Mabasa man, medyo may laban pa. Kung mayroon kayong mga tanong mga katropa, kung mayroon kayong tanong o katanungan sa akin, no, pwede niyo akong i-message sa aking
Facebook account, ano. Ilalagay ko sa description yung aking Facebook account, no, para pwede niya akong ma-contact ng personal. Okay? So ayan yung ating signal light, no, ibabalik na natin. Susunod natin mga katropa ay itong gray wire, ano. Yung gray wire natin, ito yung kill switch, ano. Ito yung pag ninakaw yung motor mo, siya yung magpapatigil ng makina, ano. Saan natin ilalagay ito mga katropa? Hanapin nyo itong switch ng pulser, ano. So ilapit mo natin itong gray wire, yung kill switch natin, ilalagay natin siya dito sa pulser, ano. Huwag tayong maglalagay ng kill switch sa ignition coil mga katropa, ha. Ayan, ito yung ating pulser, ano. So yun nga sinasabi ko, huwag kayong maglalagay ng kill switch sa ignition coil. Pag sinabing kill switch, sa pulser na lang para safe, ha. Huwag nyo ilalagay yung kill switch nyo sa ignition coil. Okay? So dito sa pulser, no, meron tayong white na merong lining na red, tsaka blue ay white na merong lining na blue, ano. Pero ang ilalagay natin itong gray wire, yung gray wire, no, ilalagay natin sa white na merong lining na red, ano. Kasi yung white na merong lining na blue, ground yun ng pulser, ano. Tapos ito namang white na merong lining na red, siya yung papuntang computer box natin para i-trigger niya yung kuryente sa spark plug, ano. So ayan. Okay, yung kulay gray na wire ng alarm, ilalagay sa white na mayroong stripe na red, ano. White red. Okay mga katropa, ayan yung ating kill switch, ano. Kung sakaling ninakaw yung motor nyo, nakasusi o nirekta yung susian nyo, pwede mong patayin sa remote. So hindi makakalis yung motor mo, ano. So ayan mga katropa, yung gray wire ilalagay sa white na mayroong lining na red, ano. Okay? Tapos iselyado natin. Okay. Okay na tayo sa kill switch, okay na tayo sa signal light, no. Ang susunod natin, ang naiwan nating wire ay blue. Ito yung sa push button, no. Tapos ito yung orange, no. Ito yung magsusupply sa busina, signal light, ganon, yung parang supply ng LED din to, no. So unahin muna natin tong kulay blue, no. Okay, so ito yung blue tsaka orange, no. Unahin natin yung blue. Sige, hawakan mo ulit yun. Okay. Okay na, nasabi ko na. Okay, itong blue, no, yung blue natin ay yung starter, no. Kung maalala nyo kanina, tinesting natin yung itong blue na merong stripe na white, no. Tinester natin at umandar siya. Ibig sabihin, naka-positive trigger tayo, ano. So itong blue ng alarm, positive trigger din to. Positive yung output niya, positive. Itatap nyo lang, wala na tayong relay na gagamitin, ano. Ngayon, sa susunod na tutorial ko sa MIUI 125, paano magkabit ng alarm with relay, no. Ituturo ko rin yun sa inyo kung paano magkabit ng alarm with relay. Kung may customer sa akin pumunta, kung maka-encounter ako na yung kanyang MIUI 125 ay kailangan ng relay, i-video ko para sakaling yung mga motor nyo kailangan ng relay, maano nyo, ano. Pero so ngayon, tap lang tayo, no. Hindi na tayo gagamit ng relay kasi positive trigger na rin siya. Okay? Okay, so i-selyado na natin, ano. Tsaka nga pala mga tropa, ito positive trigger, ano. Pero pag nagpalit ka ng taillight bulb mo sa likod, maapektuhan yung starting mo, ano. So, huwag ka muna magpapalit ng taillight mo sa likod. Okay, so ayan. So yan ang ating starter, ano. So ilagay na natin siya diyan. Ang susunod nating ilalagay ay yung kulay orange, no. Orange na wire. Hindi ito kill switch mga katropa. Ito yung magsusupply sa light brown, ano, para pag in-start mo sa remote is magkakaroon ka pa rin ng flasher, busina, siya yung magsusupply, ano. So diyan natin siya ilagay. Okay, itong kulay orange ng wire ng alarm mga katropa, orange wire ng alarm, ilalagay natin siya sa light brown, ano. So ayan, yung orange na wire ilalagay natin sa light brown, no. Dito sa ignition coil meron itong light brown, dito na kayo kumuha, no, sa ignition coil kasi parehas lang yan nung susian sa harap, no. Diyan na kayo kumuha. So ang pinapaalala ko ay
yung kill switch bawal ilagay sa ignition coil, no? Pero pwede kayong kumuha ng live sa ignition coil, no? So, iti-tester natin mga katropa para makita nyo, na sa susian galing tong ito, nakakunik sa susian, ano? So, titignan natin kung iilaw siya pag sinusi. Okay, nakita nyo? Galing yan sa susian. Same lang. Kaysa magpapagapang ka ng wire papuntang harap, diyan mo na ilagay yung ating kulay orange wire ng alarm, ano? So, hindi ka na nahihirapan kasi same lang ng susian ng motor yan, ano? Ang bawal mo lang ilagay dito yung kill switch, no? Huwag kayong maglalagay ng kill switch sa ignition coil, no? Pero itong ginawa natin na to, live pa rin to, no? Sa light brown siya ilagay, no? Yung dalawang katabi na yan. Yan. Ito, huwag kayong maglalagay dyan, ha? Ito, kulay orange din yan. Kaya iba nasusunog, mga katropa. Sinasabi ko, yung orange ng alarm, akala nila sa orange ng ignition coil dito. Hindi, tropa. Kaya yung iba nasusunog kasi akala nila kulay orange ng ignition coil ilalagay yung alarm. Okay, so na maliwanag yan, ha. Gets nyo yan. Okay, so ito yung speaker natin, ano. Ilalagay natin siya dun sa ilalim, no. Papadaanin natin yung socket. So lang, ilagay ko muna. Okay, na-gets nyo yan, tropa, ha. Kaya yung iba nasusunog, akala nila yung orange ng alarm, orange ng ignition coil. Hindi nila alam yung output ng alarm positive, tapos yung orange ng ignition coil ay hindi naman positive. So, may pagka-negative yun, no? Okay, so ito na yung dalawang natitirang wire natin, no? Matic siya, yung kung ang red ay positive, ilalagay natin siya sa positive, ano? Pwede kayong gumamit ng fuse, mga katropa. Kung gusto nyo gamitan ng fuse, gamitan niyo yung fuse, mas maganda, ano? So, ilagay natin sa positive. Pero ako hindi na ako gumagamit ng fuse. Pero kung gusto nyo gumamit ng fuse sa positive, walang problema, mas the best yun. Ayun, pero ako hindi ako naglalagay ng fuse, no? Basta yun lang. Pero kung nasa inyo na yun kung gagamit kayo ng fuse o hindi, okay, kanya-kanya tayong diskarte. Ang importante, yung mga kulay ng wire is nasundan nyo, okay, mga katropa? Okay, so yung positive, yung kulay red ng alarm, doon din sa positive ng ating battery. Okay? Tapos susunod natin yung negative, yung kulay black ng alarm ay doon din sa ating negative, no? Sa ground. Okay, mga katropa, sa susunod na tutorial ko sa MIUI 125i, no, sa susunod na kabitatan ng alarm, ituturo ko rin kung paano magkabit ng yung merong relay, no? Sa ngayon kasi, ito, hindi na kailangan ng ating relay, no? So, gawin nyo yung sinabi ko, gawin nyo, kailangan nyo ng tester para malaman nyo kung kailangan ba ng relay yung motor nyo o hindi na kailangan, ano? Okay, so ito na yung ating ginawa, ano? Susubukan na natin, ano? So, itong balance na to, safe na sa tubig, ano? Para kahit na ma-pressure ng car wash yung motor nyo, hindi siya mababasa, no? Okay lang kahit madagaran siya, walang problema, no? Kahit madagaran siya ng mga gamit nyo, okay lang, walang problema. Okay? Okay, no? Ayan. Ayan na siya. Ibalik mo na yung cover ng battery, okay na, no? So, susubukan na natin yung alarm, ano? Ibalik na natin yung mga dapat ibalik at subukan na natin, mga katropa. Okay, so ito na yung finished product natin, mga katropa, no? Okay, so working naman siya lahat, no? Okay. O, paano, mga katropa? Sana may natutunan kayo sa tutorial ko, mga katropa, no? At huwag kalimutang mag-subscribe, mga katropa, at ingat sa pagwawiring.